Hello guys, ako magmumukbang today na shrimp rice. So, hello guys, ako magmumukbang today na shrimp rice and Surya Salud plus yummy. So, naghugas naman na ako bago ako mag-start eating na po. Tignan na naman siguro ako ng mga amo ko doon. Hagod ko sa Mrs. TV. Natawanan nila ako. Butter shrimp. Malakas daw ito maka-high blood pero masarap kasi. Pinili ng amo ko sa amin. Yummy. Magkakamay ako guys kasi masarap yung kumain ng amo. Alam nyo ano yung pasurya dito, okra. Masarap. Nagkaya ako kay my craving. Mukbang. Dadatsin nagmumukbang na rin. Init. Mas masarap kayong kumain guys pag mainit. Kasi malamig na. Maubos na ba? Hindi ko makita sa inyo. Mga fried rice. Halo na para surya. At saka shrimp. Butter shrimp. Sibuyas dito matamis. Bilis makabusog ng tubig.
mas masarap tong hipon kung malalaki. Pag malalaki kasi malaki presyo. Done. So, ayan guys, I'm done mukbang na. So, thank you very much sa patuloy na pagsuporta nyo. So, nahawa ako kay my craving. Para ako nagutom, sakto, binilang kami na amo ko ng shrimp, tsaka yung dilis na